Welcome to my channel! Isang magandang araw po sa inyong lahat. Ngunit ang panahon namin ngayon dito ay medyo masama. Right now po ay signal number 1 ang Infanta, Quezon. So, dito sa location namin, isa dyang maulan, foggy, mahangin, at malakas ang habagat. So, nandito ako sa medyo mataas na lugar para makita ko yung kabundukan na nababalot ng fog sa area na to. So, malakas ang hangin dito mga viewers. Isang hangin. Super foggy. Yung kabundukan nababalot ng fog. Signal number 1 yan dito sa yan ay tumutunog foggy mountain na sa likod ng mga ulap na yan ay talagang virgin forest pa. Pero dito sa area ng lupa namin ay medyo malinis na siya. Kaya yung hangin habagat ng parte na pumalas sa lupa. Kita nyo po, malakas ang hangin. Foggy. Ganda pa ng lugar na ito. Tatakpan ng fog na yan. Yung makikita ay hindi siya nakikita dito. Ganito kalakas ang hangin. Yeah. Okay. Where is it? Saan mo na bayabas? Oh, bayabas. More. Think we have more. Over here. Ay, hey. Okay, I got it. Mas marami. Mas marami po. Then meron pa doon sa loob. Kunin na natin bago pa malaglag ng hangin. Here we go! Bayabas! Yun po ya. Tira ng hangin. Marami. Las-las na. Mas marami pang bayabas. So I'm going to get more. Okay. Kasi bago pa siya ihulog ng hangin. To get more bababa here. Palagay ko marami pang hinog dito sa baba. So here we go. Pwede na ba siya? Gonna check. Oh yes, it can be. Alright. Got 2 more. Meron pa doon. I think this one is alright. Can we check? Not yet. Hindi pa siya pwede. Sampa, guwaba pa more. Marami siyang bunga. At, ay!
Marami siyang bunga. Winasiwas ng hangin yung bayabas, maraming nalaglag. Pati ang ano, sayote. Here we go. We got one more over there. Here we go. This one here. Ta-da! I got one more over here.